Hi guys! Welcome back to my channel. This is Jets Vlogs again. This time, meron tayong gagawing challenge. So, i-challenge ko yung roommate ko. Yung roommate kong tomboy, na siya yung magkukulay ng buhok ko. Kung naalala niyo before, nagkulay ako ng buhok ko ng sarili ko lang. But this time, mag-change ako ng color. Pero ang mag-change ng color ng buhok ko ay yung roommate ko. So, titingnan natin kung ano ba yung magiging resulta. So, full package yan. Ititrim niya muna sa kanya kukulayan. Okay, so let's get started. Hi guys! So, ayan na nga. Tapos na nga tayong kulayan. So, maghihintay tayo ng 35 minutes. Tingnan natin kung ano yung magiging resulta. Okay? So, I'm back. A little longer than a few minutes later. Hi guys! I'm back! So, ito na nga yung resulta. Ayan. So, okay naman siya kasi yung mga white hair natanggal naman. Oh, ito siya, oh. So, ayan. Pantay naman siya. So, ang gagawin natin ngayon, magpapatrim naman ako sa kanya. Okay? So, tara, samahan niyo ako, guys.
na guys, tapos na yung ating challenge. So far, okay naman siya. Perfect. So ipapakilala ko muna sa inyo yung aking hairstylish. Yan, saglit lang ha. Papakita ko siya sa inyo. Guys, thank you so much for watching. I hope you enjoyed. Don't forget to like, subscribe. See you on our next one.